Magandang araw pong muli sa inyo, na patuloy na sumusubaybay sa pag-aaral ukol sa mga hilihid ng katagalugan. Sa ikalawang bahagi ng pag-aaral natin sa sanggilihiran ng katagalugan, magbibigay po tayo ng malaking konsentrasyon, ukol sa hilihid ng Cavite at ang higit na ispesipikong paghahati ng area ng Cavite, na nakaayon sa mga kailugan na nakapaloob sa hilihid nito. sa pagsisimula sa paghihilihid ng area ng Cavite ay dapat muna tayong magtungo sa isa sa mga popular na pasyalan ng probinsya, ang Tagaytay. Hindi magiging kumpleto ang pamamasyal sa nasabing lungsod, kapag hindi mo napuntahan ang People's Park, o ang Park in the Sky na nasa tuktok ng Bundok Gonzales, na ang orihinal na pangalan ay Bundok Sungay. Muli nating babalikan, ang lumang mapa na naginawa noong 1823, na sumasakop sa rehiyon ng Calabarzon, at magpupokus po tayo sa probinsya ng Cavite. Ang hilahid ng Cavite ay ganap na makikita, mula sa pinakamataas na bundok ng probinsya, ang bundok sungay. Napakahalaga ng bundok sungay, Dahilan sa mga tuktok nito ay ganap na makikita ang tagpuan ng mga hilihid ng tatlong probinsya. Ito ay ang Cavite, Laguna, at Batangas. Ang kahabaan ng Tagaytay magmula sa Bundok Sungay ang timugang hangganan ng Cavite. Sa nabanggit na kahabaan, ay makikita sa magkabilang panig ang sanggilihiran ng Batangas sa timog at sanggilihiran ng Cavite-Pahilaga, na sinasalikop ang kabuoan nito hangga ang Kanluran ang Batangas at sa bahaging silangan naman ay ang Laguna. Pagkatapos ng mga burol sa bahagi ng Paliparan, ang Ilog Zapote ang magdidikta ng hanggana ng hilihid ng kavite sa mga bahagi ng matandang probinsya ng Morong na noon ay nasasakop ang lupa hanggang sa baybayin ng Las Pinas. Gaya ng iba pang hilihid, ang kahalagahan ng agos ng mga ilog, nito patungo sa sinasalinan nitong mga malalaking katawang tubig, ay dinidetermina ang kahilihiren nito. Ang mga kailugan ng Cavite, Mula sa silangan ng bahagi ng Tagaytay at silang ay bumababa sa mga hangganan ng probinsya ng Laguna at bumubuhos sa kapangalang lawa. Ang kalipunan ng mga burol ng paliparan ay gumawa ng sistema ng mga ilat na nagaan yung mga maliliit na alulod na sumasalin sa Zapote River na siyang pinakadulong hilagang ilog na nagsisilbing likas na bakod sa pagitan ng bakoor at kamaynilaan. sa samantalang ang mga braso ng daan ng tubig sa kalagitnaan ng silang ay siyang pinagmumula ng sistema ng Ilog Tibagan, na lumalagos hanggang sa Manila Bay, sa pamamagitan ng Ilog Imos o tinatawag din na Ilog Binakayan. Ang kanlura ng silang ay ilog ng ilang-ilang, na dumadaan ang bayan ng Dasmarinas, at pansamantalang lumiliko ang sa lugar ng General Trias sa Dos Boca, upang makisanib pa sa mga ilog na galing sa saerya ng kataasan lupa ng Amadeo at indang na magpapalakas ng agos ng ilog ilang-ilang o ilog San Juan sa area ng Noveleta at Kawit. Ang sumunod na mahalgang inaagusan ng mga tubig ng ilang bahagi ng Amadeo at Indang ay bumubuhos sa sa mga turbotaryo ng Ilog Canes. Ang isang bahagi ng mga tributaryong tubig na mula sa Mendez papuntang Indang ay siyang pumupuno ng ilog sa Naik samantalang ang mga kailugan na ang mga sanga-sanga ay nagmumula sa kaitaasan ng dulong kanlurang Tagaytay, bumababa sa mga bayan ng Alfonso, Belen, Magallanes, hanggang ang isa sa mga braso nito ay magtagpo sa area ng pinagsasangahan at ibubuhos ang kanyang mga tubig sa ilog Maragondon. Mula sa pinakamataas na agos ng mga tributaryo ng tubig na dumadaan sa mga maliliit na ilat, at sumasalin sa mga malalaking sanga ng mga ilog, nagmumula sa kaitaasan ng Tagaytay, ang bumubuo sa major river system ng Cavite ang dokumentadong paggamit ng mga mananakop na Espanyol sa kaisipan ng kahilihiran ng prekolonyal na Cavite ay ganap na mauunawaan sa aktibidad ibanghelikal ng mga Jesuita. Ang pagbubukas nila ng mga besang misyon mula sa dalampasigan at ang pagtatayo ng kanilang mga parokya ay makikita sa mga sumusunod na kaayusan ng mga lugar. Mula sa bayan ng Kawit sa dalampasigan ng Manila Bay, na kanilang pinagsimula ng misyon, Pumaitaas sa mga kabundukan ng silang, at magsisimula sa sangandaan ng luksuhin, hangang maglalago sa isang mahabang landas na tatawid sa mga mailog na landas patungo sa indang. Mula sa indang, ay bababa naman, patungo sa dalampasigang bayan ng Maragondon. Mula sa Maragondon, ay maarin silang makapaglakbay sila sakay ng bangka patungo sa Sakavite Puerto, at pabalik sa bayan ng Kawit. Maiintindihan na natin, na ang paghihilihid na pinasimulan ng ating mga ninuno, bago pa man dumating ang mga Espanyol, ang siyang ginamit ng mga Heswita sa ruta ng kanilang mga misyon sa area ng Cavite at Batangas. Sa pagkawala ng mga Heswita, ang mga pre na daanan na ito ay ginamit pa rin ng mga orden religyoso sa pag-uugnayan ng kanilang mga parokya na makikita sa mapa noong 1830s. Sa pagkakataon na ito, makikita ninyo ang slope map ng probinsya ng Cavite. Ang slope map ay isang topographic map na nagpapakita ng mga pagbabago sa altitude sa isang detalyadong antas ng bawat pook. Sa mapa, inilarawan ang taas ng bawat lugar ng Cavite ayon sa kitang kiren ng kulay berde. Dito ay mapapansin na ang lalawigan ay nababakuran ng mga kabundukan na tumutugma sa prekolonyal na ideya ng paghihilihid. Sa pagtatapos po ng ating video presentation na ito, panoorin po natin ang katanungan na iniiwan ng ating mga ate. Dahilan po sa ito, ang pagtutuunan ng gagawin natin pag-aaral sa susunod na video.